Annyeong! Okay, today is the day na mag-unbox tayo or mag-unseal tayo ng KTOWN4u Switch On album. So, 50 yun, pero hindi siya lahat i-unseal ko para let's see, baka may mapagbigyan tayo. So, ito yung isang box. I'm so excited. Kasi, yung first box natin, which is ito, dumating siya agad after a month na in-order ko siya sa Korea. Dumating siya agad, but then, nagulat ako kasi nga, ang liit ng box. Pero 50 albums yung orders ko. Ayan. Box 2, naiwan siya. So, pinadala pa ulit siya after a couple of weeks ko pa siyang na-receive, which is kahapon ko siya na-receive. Ayan. Ayan, 50 pieces na POV posters. Tapos, alam niya, nakakatawa. Sa Korea po nag-ship sila. Ang kapal lang ng karton, tapos ganito lang. Dito sa atin, kahit ang kapal na ng bubble wrap, sis, ano na, hindi dumadating ng maayos yung mga parcels. Yung 6 na switch on. Kasi gusto ko siya i-unbox lahat. Kasi gusto kong ma-pull lahat ng photo cards na gusto ko, polas na gusto ko. So, ayan. I-unseal natin lahat. Wait lang, kunin ko lang isang box. Oh my gosh. Oh my God, sis. May video ko kahapon, yung parang buhat-buhat ko to. Sobrang bigat na bigat ako nun, pero finish ko lang. Sobrang dami. Ayan o. Magtitira pala ako ng 16. Magtitira ako ng 16. So, ang gagawin ko, babalatan ko na lang muna lahat. Siyempre, hindi ko mapapakita dito lahat. Pero basta 34 lahat ng babalatan ko. Okay, kinakabahan ako. So, dating gawin, hindi ko muna titignan lahat. So, as much as possible, ayokong tignan. Hindi titignan sis. Surprise natin ako may cola. So, it's first prize. Ang bagay na ito. Ang bagay sis ha. Ito. Surprise na inyo. Yung pinili. Ito, hindi ko itatabi. Color girl. 33 to go. Ano nila? Mura. Buwan ko na. Ano nila? Ano nila? Okay, na-pull ko na lahat yung 34 albums. Okay, dito muna tayo sa mga postcards. Nandito sa box yung mga photo cards, lyric book, yung Polaroid. So, let's go. Ito ay dapat 34 pieces. Woo! MJ! MJ! Ang gwapo. Parang wala pa akong ganyan. Wala pa akong ganito ni Bini. Oh my gosh, ang gwapo. Next. Jin Jin. Si Jin. Wala pa ako niyan. No. But I think I have this. Hindi ko sure kung meron na akong ganito ha. Pero, yan. No. Grow. Usan ha. Oh, Bini! Dup na to, dup. Oh! Chin again! Dup! Oh! Sana! Dup! Dup! Ano na, K-Town? Oh my God! Puro dup! Oh my gosh! Wait lang, may nakabahan ako dito, baka puro dupes. No. Wala ako niyan. Pero yung iba, ang dami namang dupes. Yay, Monbin! Sanha! No again! Yay, Rocky! Sanha again! Gantong-ganto yung kay Sanha. 4 na ata yung Sanha ko. Oh, no. Dup din. Dup din ata. Dup na naman. Ano? Dup. Ay, nako, K-Town. Yay, Jin. Yay. Oh, dup. Nalaloka ako, puro dupe. Kaya nga, ang dami kong binili para makuha ko lahat. Pero bakit dupes?
Dope! Yay, MJ! Dope! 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 Hindi ata to dope. Wait lang, iti-check ko nga kung ilan ba yung postcards. Kasi bakit puro dope to? Eme ko, okay lang pala. Kaya pala dupes. Kasi 34 ba naman yung buksan mo kung hindi mag-dupes, diba? Kasi yung on version ng postcard ay 7. Pa yung off version 7 din. So, carry lang sis. Wala lang akong off version ata ni Rocky. Parang wala din yung sa last ko na unboxing. But, yeah, kinabahan naman ako. But let's see. Na natin. Lyric book. Ooh! Si Beanie. Wala akong ganito ni Beanie. Yay! Oh, Beanie again. Ulit-ulit sis. Man. I mean, okay lang na si Beanie. Pero girl, huwag naman lahat. Kaya ako nga binila ng madami para marami akong mapul eh. Beanie! Ano? Oh, yay! Si Sana. Wala ako nito. Yay! Si Rocky! Oh my gosh. Sana again? Ba't ba ako nagtataka kung dupes? Ever naman, diba? 34 ba naman binuksan mo? Yay! Jin. Pero I have this na doon. Bin. No. Hindi lumalabas si Nono. Yay! Group! I have this already, pero okay lang. Kasi isa lang naman yata yung ganyan ko din. Sana! Puro dope! Yay! Rocky! Wala si Nuno. Jin. Puro MJ. Nuno labas. Monpink! Sige, magbukas ka pa kasi ng 34. Yay, group. Sanha, Rocky. Bakit ganon? Sinuno, hindi ko mamagnet ngayon. Group. Ay, nasama. Hindi ko mamagnet Nuno. Bing. Rocky. MJ, Nuno, labas. Jin. Ay! Sana. Oh. Puro joke. Rocky. Group. Sana. Group. Dami ko na. Rocky. Girl. Walang Nono, walang MJ. Ano ba naman yan? Noksan. Woo! Finally, Nono. Pero isa lang. Ano to? Oh, Beanie. Ay, wala ako nito. Yay! Oh, Rocky. Wala ako nito. Oh, wala ako nito. Wait, tatabi lang natin yung mga photo cards. Oh, MJ. Pero meron ako nito. MJ. Oh my gosh, ang gwapo ni Rocky. Oh, Beanie. MJ. Oh, Jin. Oh, Jin. MJ. Do. Ang gwapo ni Rocky. Oh, Beanie. MJ. Oh, Jin. Oh, Jin. MJ. Jin. Monbin. Nuno. Oh, sana wala ako nito. Beanie. Oh, Nuno umuwi. Rocky. Oh, Beanie. Oh, Jin. Guwapo. Yay, umuwi ulit si Nuno. Rocky. Oh, Nuno. Ang gwapo nito, oh. Or si Sanha lang. MJ. Super uwi si MJ. Next. Oh, Beanie. Uwi si Beanie. Yay, uwi. Ang dalawang to.
Okay, oo. Ang una na na yan. Oh, so, ang dami, hindi pa ako kompleto na. Last wala, si Rocky. Please complete. Okay, so ito ay 34. So, times 2. 68 lahat ng photo cards na makukuha natin. Diyos ko, ewan ko na lang kung hindi ko pa makuha yung 48 ha. Kasi dito, ooh, I have this already. As in, uwing-uwi to last time, pero okay lang. Wala. Wala ako nito ni Mami. May nakita akong pink hair talaga. Promise. Ayun o. Oh. Wait. Hindi ulit. Meron na yata ako nito. Oo, meron na. Okay lang. Wala ako nito. Ay, meron ako nito. Guwapo. Wala ako nito. Wala ako nito. Guwapo ni Jindy. Sana guwapo. Ito, meron na ako. Let's see. Ay, no na naman. Super dope. Yay! But I have this already. Oh! Wala pa ako nito. Oh! MJ. Ang guwapo ni MJ. Pero may ganito na ako last time. Ay, meron ako nito. Kaya pala may nakita naman ako pink hair. Mali na naman yung pagkano ko. Ito, pink hair to. No. Sino kaya ang kapartner niya? Pero wala pa ako nito, Livin. Ayan. Ito meron na. Pero meron na ako nito kanina. Ba? Hindi ko na maalala. Ay. Ang gwapo. Ang gwapo nito. Ha? Wala pa ba? Wala ako nito. Wala ako nito. Ang dami pa. Uwi na lahat. Ito uwing-uwi. Itong ganito ni Rocky. Uwing-uwi din. Guys, pag may dope ako at hindi masyadong maano yung reaction ko, intindihin nyo. Kasi syempre, sino ba naman yung gustong makakuha ng dope, diba? Gusto ko lahat sila mapul ko. Baka maulit na naman yung last unboxing ko, may nanggalaiti na ba't ganun din yung reaction ko kay Rocky and Sanha, my gosh. Uwing-uwi to, dope na dope to. Uwing-uwi na naman, dope na dope, subitla. Ay, ang gwapo niya dito. Pero meron na ako nito eh. Meron na ako nitong mga to. Gwapo. Saka to. Ang piki. Meron na ako, pero carry boom. Dupes all the way. Gusto mo yan, diba? 34? Wala ako nito. Wala ako nito. Okay, ito na. Wala ako nito. Wala din yata ako nito. Yeah, wala ako nito. Parang ang liit ng mukha ni MJ dito. Super. Sobrang gwapo. No. Pero puro dope. 4 na ata yung ganito ko. 4 na ba 3? Eto, dope. Siyempre, 34 binuksan mo. Imposible hindi ka ma-dope, sis. Uy. Dope again, pero ang gwapo. Umuwi. Diyos ko, nakakailang minuto na ako. Ilang parts tong video natin. Oo, ito na ha. Uunahan ko na. Kaya syempre, super
yung reaction ko dahil ang hirap kayang ipol ni Nuno. And also, syempre, alt bias ko siya. Pero OT6 talaga yung sinistan ko. Wala na naman magko-comment dyan, ha? Pero, oh my gosh. Ay. Ito naman, wala pa din ako. Ito, dope. Dope! Uwing-uwi to. Alam niyo si KTOWN, pinili sa akin yung puro dope talaga. As in, yung dope na dope. I have this already, but okay lang. Oo, sana uwi-uwi si Sana. Ay ko. Lahat sila umuwi. Ay, meron na ba ka nito? Yeah, meron ako both. Dope's yarn. Dope! Dope again. Dope na dope. Actually, yung beret na, yung picture ni Nuno na naka-beret siya. Na-pull ko siya nung last time sa Mokor na album. Ilan ba yung beret niya? Isa lang yata. Dup na dup. Si Vinny, uwing-uwi nang gigigil ako. Wapo. Pero meron ako nito. Wapo. Sobrang gwapo ni MJ ngayong ira lalo. Super, as in, mas lalo ko siya naging wrecker. Uwing-uwi. Ganda ng ngiti. Okay, last na. Wala akong nakuhang beret ni Nuno dito, pero nakakuha naman ako last time, so meron na din ako. Gusto na MJ. Try kong ilatag ito, pero ganito siya kakapal. 68 na photo cards. 34 albums out of 50 albums from KTOWN. And ito yung mga na-pull ko doon sa 34. So, meron akong i-unbox. Dumating na rin kasi siya. I-unbox ko yung 12 albums ko ng Atmos. So, yun yung may lucky draw, tsaka POP. First press din. So, excited din ako. Baka later ko siya gawin. But, yeah. Ilalatag ko muna to dito para mapicturean ko. Yun yung mga pulls ko. Uwing-uwi silang lahat. Most especially si Moonpin. Hindi ako ma-pull ni Moonpin. Si Nuno umuwi. Pero saktong-sakto lang. Nagtatampo siya sa akin. Hindi. At least lahat sila umuwi. Ang importante lahat sila umuwi. So, ayun. Thank you so much. Giveaway soon. For sure.